Team Bostic. Hello guys! Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Welcome to my vlog. This is Bicolano TV Vlogs. Ayan. For today's video ngayon guys, ang gagawin natin ay meron tayo ngayong special menu ngayon na kilala to sa probinsya ng Bicol. Very famous to, hindi ito nawawala sa handaan, sa pestahan, o sa birthdayhan. So, ang gagawin natin ngayon guys, magluluto tayo ng Bicol version ni Bicolano na adobong baboy. So, ito papakita ko sa inyo guys, yung mga ingredients natin ngayon guys. So, ito ngayon guys, meron tayong half kilo of pork. Ayan, yung medyo may taba siya, may belly. And meron din tayong dalawang pirasong we slice into small cubes, potato. And we have, since Bicolano ako, Bicol version, meron tayong chili and meron tayong black pepper. And also we have onions, garlic, and kung makikita nyo guys, meron tayong ginger or luya. Bakit ka mo naglalagay ako ng luya? Kasi yung luya is pangpatanggal po ng lansa ng karne. So guys, next meron din tayong toyo, soy sauce, and we have vinegar, suka, and the last is sugar. We have one tablespoon of sugar. So naglalagay tayo ng sugar para hindi tayo maumay sa taba ng karne. So ayun nga guys, yung una natin gagawin guys, ituturo ko sa inyo. So abangan nyo guys, standby muna kayo dyan mga kasutsut. Okay guys, welcome back to our vlog. So una natin gagawin guys, so prepare natin yung sinet aside nating pork. So, itong nahugasan na po siya, malinis siya. Ilalagay na muna natin dito sa isang mangkok. Ilagay natin sa isang mangkong malaki. And then, in-next natin guys itong potato, sliced potato into small cubes. So, i-drain po natin guys. Tanggalin natin yung pinagbabaran. So, ito, haluin natin guys. And then, very easy lang to guys. Kasi, pag halu-haluin lang natin yung ingredients. So, ilagay na natin. I-next na natin yung chili and black pepper. I-next na natin siya. And then, next the onion, garlic, and ginger. So, ayan na guys. So, ilagay na natin guys yung 2 tablespoon of toyo or soy sauce. Kapag kulang guys, pwede nyo naman siyang haluan ulit. So ayan, yung suka, vinegar, ihalo na natin. Ganun kasi ako guys, pinagsasama-sama ko na yan kasi ayan, so after that, napaghalo na natin guys yung yung ingredients sa karne. So let us mix para ma-absorb yung ingredients sa karne. Pag halo-haloin natin yan guys. So kung napapansin nyo guys, yung sugar ay hindi ko pa nilagay. So yung sugar, ilalagay po natin yung sugar kapag napakuluan na po natin to. Yung very near na po siyang maluto. Pag malambot na po yung karne. So, ito, isi-set aside muna natin to dito guys. Diyan ka muna. So, ito, ang gagawin natin guys, after nating i-mix, so, kailangan muna natin ibabad. Kasi ako kasi guys, ang ginagawa ko kasi, pag nagluluto ako, binababad ko siya ng 30 minutes to 1 hour bago ko siya lutuin. So, ito ngayon guys, napaghalo-halo ko na siya, di ba? So, papakita ko sa inyo ngayon guys. Ito na yung itsura niya. So, let us them to anong tawag nito? Hayaan muna natin siyang ibabad ng almost 1 hour. So mamaya guys, babalikan natin dyan guys. So standby muna kayo dyan mga kamahalan, kasutsot and kapatid. Abangan nyo mamaya. Standby.
Ayun. Hello guys! Welcome to my vlog. This is Bicolano TV Vlog. So ayun na nga guys. So eto na. Start na tayo sa pagluluto ng Bicol version of adobo. Bicol version of adobo. Adobong baboy. So ayun nga, start na tayo. So ayan, painitin na natin yung ating kawali. So binuksan na natin ng pinaapoyan na natin. So ngayon, ang gagawin natin guys ay ilalagay na natin tong ating mix marinated na ating adobo. So ayan nga guys. Ayun. Malinis yung kamay ko guys. So ayan na nga guys. So ayan, papakuluin natin 'yan. So ang gagawin natin guys, wait guys, sandali lang. Standby muna. Guys, so takpan muna natin, papakuluin natin siya ng mga 10 to 15 minutes. So standby kayo mga kalalab dyan. So antayin natin na kumulo siya. At after niyang kumulo, haluin natin siya. Then hanggang sa lumambot yung karne niya at yung sauce niya lumapot. Tapos saka natin ininex yung sugar. Okay? Standby muna tayo dyan. So, ito na nga guys, kumukulo na siya. So, open natin. Haluin natin siya guys. I-mix natin. Ayan, ang sarap. Ang bango-bango. Ayan guys. Obserbahan nyo guys. Di ba mas maganda guys na minarinate mo muna ng half to 1 hour bago mo siya lutuin. Para evaporate or hindi evaporate, mag-absorb yung ingredients niya. Lalo na yung soy sauce at vinegar, dumikit lalo yung yung asim niya sa karne. So ayan guys, so antayin natin siyang lumapot. Pag lumapot na siya guys, lumambot na, takpan muna natin para lumambot siya. So mamaya pag lumambot na at malapot na yung sauce niya, yung sabaw niya, susunod natin yung sugar at titimplahin natin. So guys, standby muna kayo diyan. So guys, ayan, check natin. Medyo pag kulang sa sabaw guys, pwede natin siyang dagdagan ng sabaw. So ayan, katulad niyan guys, medyo kulang ang sabaw, lalagyan natin siya ng konting sabaw pa. So ayan, ito yung ating adobo version Bicol adobo ni Bicolano. Adobong Bicol ni Bicolano TV Vlogs. So ayan guys. So ay, wait na. Sorry guys, ito pala. Tikman natin. Sarap. Maanghang. So standby. So ito nga guys, malambot na ating karne. So lagay na natin tong lagay na natin na ang sugar. Ayan. And mix, haluin natin siya. At antayin nating lumapot yung sabaw niya. Antayin nating lumapot ang sabaw. Wait lang, kay sayang ito. Wait lang. May tira pa kasi yan. Ayun. Sarap guys. Bicol version po ito ng adobo Sarap. Sarap. So, close ulit natin. Standby. Ayun guys, luto na ang ating adobong baboy ni Bicolano. So, abangan nyo guys, papakita ko sa inyo yung finished product. Standby. Yan. Ito na po mga kalalabs yung finished product nating adobo. So ilalagay na natin sa isang mangkok. Standby muna kayo. Yan, lalagay na natin sa mangkok yung lutong adobo. Standby lang kayo diyan mga kasut-sut at titikman na natin ang Bicol version ni Bicolano ng kanyang adobo. Adobong baboy. Wait
lang. Ano natin yung yung sabaw para masarap. So, yun. So, ito na. So, ito na guys. Ito na yung luto nating adobo version. Ayan. Salamat guys. Thank you. Ito na mga kalalabs. So tapos na ang ating menu for today. Adobong baboy ni Bicolano TV Vlog. So ayun guys, tapos na po yung ating pagluluto ngayon guys. So maraming salamat po. Sana nag-enjoy kayo sa aking pagbablog ngayong araw na to. At sana sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and like and comments and hit nyo na yung notification bell para lagi kayong updated sa